And guys, good morning. Welcome back sa aking channel at for today's video. And mamaya ang topic natin nga pala kung pwede ba yung Bitmin Pro dito sa mga piglets tsaka sa mga inahin. So actually bumili na ako ng nasaan na ba yun? Actually bumili na tayo ng ito, yung topic natin for today. So kung po pwede ba to sa sa mga piglets tsaka sa lalo na doon sa mga nawalay ng maaga na piglets. At doon sa mga inahin natin na baboy. So bago nga pala natin simulan yung topic natin for today, kung di ka pa nakasubscribe nga pala sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe dito sa aking channel. And follow mo na rin ako sa aking Facebook page. Kung naalala nyo nga pala yung video ko nung nakaraan, yung about sa Bitmin Pro, yung iba kasi doon marami nagtatanong kasi doon sa aking content na yun, yung actually umabot na siya ng 21,000 views dun sa topic na yun. So, ngayon sasagutin lang natin yung ibang tanong doon. Bago natin simulan pa ulit, thank you lang kay Chang Pig Farm yan. Siya yung nagbigay sa akin ng idea doon sa or nagbigay ng konting knowledge about doon sa Bitmin Pro and pwede, actually ito sagutin na natin ha. Diretso na tayo. Yung about sa Bitmin Pro, pwede naman siyang ipainom sa sa mga piglets or sa mga bagong nawalay ng maaga na piglets. Pwede naman natin siyang ibigay sa kanila kahit konti lang yung ibibigay. So yun yung isa sa tinuro sa akin ni Ate Nancy, yun yung Chang Pig Farm. Kung di pa kayo nakasubscribe sa kanyang channel, makikita nyo dito sa screen yung kanyang channel. Yan, kung meron kayong katanungan, pwede nyo rin itanong sa kanya kasi siya, nag-aalaga talaga siya. Marami siyang alagang baboy, pati yun. Marami din siyang alagang baboy, tapos may mga inahin din siya. So, siya yung nagturo sa akin na haluan ko ng Bitmin Pro yung pagkain nila. So, konti lang naman, yun ang advice niya sa akin. And isa pa, doon sa mga inahin nga pala, pwede din tayo magbigay ng Bitmin Pro sa mga inahin natin. So, wala problema dito tsaka multivitamins kasi itong Bitmin Pro. I suggest din na bago din kayo gumamit, kung hindi kayo sure na tanong nyo rin sa mga vet or sa mga technician na nag-aalaga sa inyong mga baboy. So mas maganda na rin na magtanong kayo para makasigurado din kayo. So ngayong araw magbibigay muna tayo ng pagkain sa kanila at maglalagay tayo ng konti nitong Bitmin Pro. Actually, nga pala isang buwan na pala itong alaga natin piglets na yan. Mag-alas 7 na hindi pa kumakain, pakakainin muna natin. At yung pagkain nila hahaluan natin ito. Matagal ko na nga palang nung nakaraan ko pa ginagamit to sa kanila tong Bitmin Pro na to. So pwede ito sa mga alaga nating piglets.
So natapos na natin pakainin yung mga alaga nating yung alaga nating baboy, and na palta na bigyan na natin silang lahat ng Vitamin Pro. Yun yung inahin natin, yung mommy pig na itong mga piglets, tapos yung yung dalawang baboy natin na yung dalawang baboy natin na pinapalaki pa. So ayun. And guys, kung pwede naman kayo magbigay nito sa mga pwede kayo magbigay nito sa sa mga piglets, sa mga nawalay na napaagang walay na piglets, at pati do sa sa inahin. So, panoorin niyo rin yung video ko na yun, yung content ko na yun about dito din sa Vitamin Pro. So ayun once lang to, isang beses lang to sa umaga ko lang binibigay yung pagbibigay ko nito ng Vitamin Pro, yung vitamins. So sa susunod siguro kung magka-budget tayo, bibili na tayo ng isang bote na nito para tuloy-tuloy din yung pagbibigay, araw-araw makakapagbigay tayo sa pagkain nila. So ayun guys, yun lang yung gusto kong i-share sa inyo na content for today. And yun nga pala kay Ate Nancy, tapos sa Chang Pig Farm, yun kung gusto niyo mag-subscribe at gusto niyo mag-message sa kanya, or minsan nagla-live siya kung mayroon kayong katanungan sa kanya about sa pag-aalaga ng baboy. So muli, kung may natutunan ka dito sa aking channel, huwag mo na kalimutan at penghin na rin ako ng isang like kung nagustuhan mo tong video na to. At ayan, huwag mo na rin makalimutan na mag-subscribe dito sa aking channel at i-click yung notification bell para notified ka sa lahat ng videos na i-upload ko dito sa aking channel. Pati na rin doon sa aking Facebook page, paki-follow na rin ako doon sa aking Facebook page. So ayan, yun lang guys. Thank you ulit at see you in my next vlog. Bye bye and God bless sa inyo lahat.